Hi! Pamilyar ba kayo sa katmon? For today's video, samahan niyo akong kilalanin ang prutas na ito. At isa na namang napaka-alinsangang araw ngayon. Kaya naman, ang sarap tumambay dito sa mapupunong lugar. Pati nga yung aso't pusa namin ay dito na rin nakatambay sa labas. Ito nga pala yung dalawang pusa namin, si Moishi at si Tisay. Tisay! Sky! Ito naman yung pinakamakulit na aso namin na si Sky. At may bata na naman akong nahuli na umaakyat dyan sa hagdan. Bawal kasi sila dyan dahil may mga nagtatrabaho at baka pati mahulog. Ang lilikot pa naman, buti napababa ko rin. At ito na nga, niyaya ko si Gabi na maglibot-libot para magpapresko. Sabi ko, siya muna ang cameraman ko. Buti walang topak at pinagbigyan ako. Feeling model nga ang peg ng auntie nyo. Pagbigyan nyo na, minsan lang yan. Tara, punta tayo doon sa puno ng katmon. By the way, pamilyar ba kayo sa prutas na ito? Di ka makaka-relate kung di mo pa ito natitikman. Pero syempre, bibigyan ko kayo ng idea kung anong klaseng prutas ito sa vlog natin ngayon. And for the meantime, mag-feeling bata muna ang auntie nyo. Guys, may mga puno din ba ng katmon dyan sa lugar nyo? Ang puno ng katmon ay tumataas up to 30 centimeters or 25 meters. Dito lang pala ito matatagpuan sa tropical forests. Yung katawan ng puno ng katmon ay lumalaki rin. Para sa akin, maswerte kami na may puno kami ng katmon dito dahil biyaya ito sa mga batang narito sa may sa amin. Pag may mga humihingi ng mga bata dito sa amin ay sobrang natutuwa ako kasi may mga bata pa palang na-appreciate ang katmon. Mga bata pa kasi kami, ito yung lagi namin kinakain, bukod sa bayabas, tungaw-tungaw, at kung ano-ano pang mga exotic fruits. Sa susunod nga pala guys, ipapakilala ko rin sa inyo yung tungaw-tungaw. Sa totoo lang, napakaraming exotic na prutas na tumutubo dito sa atin, katulad na lamang ng katmon. Nagiging biyaya ito sa mga taong mahilig sa mga ganitong prutas. So ito pala guys yung bunga ng katmon, super greeny siya. At saka maraming layers. Yung katmon pala tumutubo sa mga tropical regions like Philippines. Tinatawag din pala itong elephant apple. Napakasimpleng prutas lang nito sa ating paningin at di gaano sikat, pero ang dami pala itong benefits. Research ako tungkol dito at nalaman kong napakarami palang benefits nito sa ating katawan. Nakaka-amaze lang na itong prutas pala na nasa tabi-tabi lang ay may ibubuga rin pala. Kaya no wonder, malalakas at matitibay tayong mga batang 90s. Di ko naman sinasabing mahina yung ibang generation ha, pero iba din kasi yung experience ng mga batang 90s sa totoo lang, lalo na di pa uso masyado yung gadget noon. More on active yung mga batang 90s outdoor. Yun lang, walang magagalit. Peace out! Iniipon namin sa isang bowl itong layers ng katmon guys at nilalagyan namin ng asin. Para kang kumain ng chicharon na maasim, charis. Minsan may layers din ito na mahirap tuklapin kaya ang ending nalalamog na. Mas bet ko talaga dito yung buo kasi mas feel ko yung lutong na sobrang satisfying. Yung pinakalaman pala nito guys ay parang sa dalandan din, may mga butil. Very soft, juicy at maasim. May parang balahibo sa ibabaw yung laman nito pero it's up to you kung kakainin mo yan. Pero di ko na yan sinasama sa mga balat, yung laman lang. Yung pinaka-last na layer ng balat, yun yung pinaka-masarap talagang kainin. Di na kasi siya masyadong maasim at super crispy. Kung isa ka sa may hilig sa maasim, ay perfect na perfect sa'yo to guys. So minsan nga kinakain na namin talaga to sa mismong puno na. Umaakyat talaga kami dun. So parang may bigote siya dito guys. Hindi na to kinakain. Inaalis na namin to. Ganyan. So sa mga hindi pa nakakaalam or hindi pa nakakatikim nito, prutas po to guys. Ano siya? Juicy. Napaka-juicy nito. And maasim. Ito kada isang tawag dito. Pwede niyong kainin isa-isa. Ayan. Tatanggalin pa natin yung pinaka nito. Ayan, ang hirap tanggalin. Malalamog lang. So, ayan, pwede nyong biyakin dito guys, sa gitna. Tapos, itong mga buhok-buhok, tinatanggal talaga namin yan. So, ganyan yung itsura niya. Parang ice cream. Tingnan nyo, oh. Oo.
Tapos pwede nyo nang kainin yung isa-isa nito. Kada isang ano nito guys. Huwag nyo naman kainin lahat ito. Kasi pwede naman, depende sa inyo. Pero warning kasi maasim to guys. So sa mga mahina sa asim dyan, yung may mga acid reflux, yung may mga ano pa ba, ulcer. So hinay-hinay lang dito guys. Kasi baka atakihin kayo ng, alam nyo na. Parte ito ng childhood ko. Napaka bongga talaga ng prutas na to. Ang dami nito dyan sa ano, tabi-tabi lang. Lumalaki yung puno nito guys. Thank you for watching guys. Kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe and nakaka-follow dito sa aking page, please follow for more updates. Bye!